kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Panginoon, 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 Ikaw ay aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod.
po sa bawat isa. So inanyayahan ko na po ang bawat isa na tayo po'y tumayo. Maging sa mga kasama po namin sa live streaming, I invite everyone to let us stand and let's invite the presence of our God tonight. And bago po tayo magsimulang magpuri sa ating Diyos, magsimula po muna tayo sa opening prayer na pangungunahan po ni Sister Cathy. Hallelujah. Tayo po'y manalangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakila naming Ama, dakila naming Diyos sa langit. Maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito, Panginoon, na muli mong ipinaalala sa amin, Lord God, ang gawaing ito. At ang gawaing ito, Lord God, ay inaalay namin sa iyo, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, maraming salamat na sa gabing ito, Panginoon. Nagkaroon kami ng malaking oportunidad para ikaw ay sambahin, para ikaw ay papurihan, para ikaw ay dakilain at awitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, buksan niyo po ang aming mga puso, ang aming mga isip, sa aming maririnig sa iyong mga salita, Lord God, sa gabing ito, Panginoon. At ang mga salitang yun, Lord God, ay magrema sa aming mga buhay, Panginoon. At yun, Lord God, ay tumimo, Lord God, sa aming isipan, sa aming puso, Lord God, at ito'y aming matayuan bilang pananampalataya sa iyo, Lord God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, Panginoon. Ganoon na din, Panginoon, sa aking mga kapatiran, Lord God, na nanonood ngayon sa live streaming, Panginoon. Lord, hindi hadlang, Lord God, ang aming pagkakalayo-layo, Panginoon, na hindi kami magsama-sama, Lord God, na magdakila sa iyo, Lord God, at magpuri sa iyo. Kaya maraming salamat, Lord God, sa ginagamit mong social media, Panginoon, para maipahayag, Lord God, ang iyong mga salita. Na kahit, Lord God, ang aming mga kapatid, Lord God, na nasa kanilang mga tahanan, Lord God, ay makakarinig ng iyong mga salita. Maraming salamat, Panginoon. Mulit-muli dinadakila ka namin, niluluwalhati ka namin. Tinataas ka namin, sinasamba ka namin, minamahal ka namin. Ibinabalik namin ang aming mataas na papuri, pagsamba at pasasalamat sa iyong matamis na pangalan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Tunay nga pong dakila ang ating Diyos. Amen po ba? Amen. Kaya po sa oras po ito, ibigay po natin ang mataas na papuri, ang mataas na pagsamba sa ating dakilang Diyos. Amen. Kapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapanakot at
nagmamahal. Halina't siya ay pasalamatan. Halina't purihin ang Diyos. Mapapalan niya sa ating lubos-lubos. Makapangyarihan, siya sa atin ay nagmamahal. Halina't siya ay pasalamatan. Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatin, ikaw naman ang sasambahin. Halina't purihin ang Diyos, purihin ang Diyos. Mapapalan niya sa ating lubos-lubos. Makapangyarihan, siya sa atin ay nagmamahal. Halina't siya ay pasalamat. Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatin, ikaw naman ang sasambahin. Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatin, ikaw naman ang sasambahin. Ikaw naman ang sasambahin. Ikaw naman ang sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay ating nararanasan. Malaya! Malaya, malayang malayang malaya. Malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Oh.
sakit at karamdaman ako'y dinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, binawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumutang, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw, malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumutang, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Oh, ikaw, sambahin ka, Panginoon. Yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Tuwing nga, Panginoon, kami ay narito, Panginoon, muli. Malayang sumamba sa iyo. Dahil nararanasan namin palagi ang iyong kapangyarihan sa aming mga buhay. Ano man ang laman ng aming puso, ngayong oras na ito, Panginoon. Kung meron mang hindi maganda sa aming puso ngayon, Panginoon, Lord, we offer it to you. Dahil alam namin, Panginoon, na sa gabi pong ito, muli ka naming mararanasan ng Diyos. Dahil lahat ng ito, Panginoon, ay para sa iyo. It's not about the talent, di dahil sa tao, Panginoon. Narito kami, Panginoon. Narito ako, Diyos. Sumasamba sa iyo. Nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin karigtan ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos. At sa himig nain, tanging dalangin, kami katampuin. Muli pa, narito kami. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap
hinahanap namin. Hinahanap namin karigtan ang iyong mukha. Sumasamo sa iyong pagkilos at sa himig nain tanging dalangin. Kami katapoy paranas mo, iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay umabang ang kalangitan. Dakilang iyong ngalan. Muli pa sabihin natin sa ating Panginoon, narito kami. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin, hinahanap namin karigtan ang iyong sumasamo sa iyong pagkilos at sa himig nain tanging dalangin. Kami katapoy iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakilang iyong ngalan, dakilang iyong ngalan. Iparanas mo, Diyos, iparanas mo sa ang iyong kapangyarihan. Oh, ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Purihin ka, O Diyos, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalan iyong kalwalhatian, oh, kadakilan mo di mapapantayan. Pupurihin ka, purihin na, O Diyos, sa aking tinig, tatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa
sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo di mapapantayan. Jesus, oh, purihin ka, purihin ka, Panginoon. Sambahin ang ngalan mo, sambahin ang ngalan mo, Diyos. Salamat, salamat, salamat sa iyong presensya. Panginoon, maraming salamat sa gabi po ito. At muli, naranasan namin ang iyong presensya, Panginoon. Tunay nga na ikaw ay makapangyarihang Diyos, Panginoon. Lord God, sa gabi pong ito, as we listen to your word, sa pakikinig namin, Panginoon, Lord, inubuksan namin aming mga puso, aming mga isipan, aming mga tenga, Panginoon. Lord, I pray, Lord God, na bawat salita mo, O Diyos, ay maitanim sa aming puso, O Diyos. At ito, O Diyos, ay araw-araw naming makuha at maalala, Panginoon. Maraming salamat, purihin ka, sambahin ka. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, tayo magsabi ng Amen. Sound. Amen. Good evening po sa bawat isa. Muli ay ngayon po ay Wednesday. Tayo po ay makikinig ng salita ng ating Panginoon. So, handa na po ba ang ating mga puso? Amen. Sa ating po mga tahanan, tayo po ba ay handa na tumanggap ng mga salita ng Diyos ngayong gabi? Amen. So, ihanda rin po natin ang ating mga Bible, yan, ating mga notes, para mabalik-balikan po natin ang ating mga pinag-aaralan. So, ihanda po natin dyan sa ating mga tahanan, ating mga Bible, so para makasunod po tayo. Meron naman po tayong screen, lumalabas po dyan sa ating mga screen. Pero mas maganda pa rin po na nasusundan natin sa ating mga sariling Biblia. Amen? Amen. So, sige po, tayo po ay magsimula. So, ang pag-aaralan po natin ngayon ay tungkol pa rin po sa ibinabasa atin. Ano po yun? We are called to preach and not to quit. Ano po ulit? We are called to preach, not to quit. So kung sa Tagalog, tayo po ay tinawag para maghayag ng salita ng Diyos at para hindi sumuko. Amen? So, sige po. So, ang title po ng ating pag-aaralan ngayon ay Kapangyarihan ng Salita ng Diyos sa Gitna ng Pandemya. Ayan, Tagalog na Tagalog tayo ngayon. Pero yung mga points natin, English. So, ang title po natin muli ay Kapangyarihan ng Salita ng Diyos sa Gitna ng Pandemya. Bakit po? Asan po ba tayo ngayong sitwasyon natin ngayon? Ano ba ang sitwasyon natin ngayon? Di ba? May pandemya. Meron pong lumalaganap sa mundo ngayon na sakit. Tinatawag nilang COVID. Amen? Pero tanong ko po sa bawat isa sa atin, naniniwala po ba tayo na makapangyarihan po ang salita ng Diyos? Sa ating po mga tahanan, pwede nyo pong i-comment dyan sa baba. Amen po ba? Naniniwala po ba tayo na makapangyarihan ang salita ng Diyos? Amen? So, kung tayo po ay naniniwala, so ibig sabihin, mas kailangan ng mundo ngayon ang salita ng Diyos. Tama? Kasi kung alam po natin sa sarili natin, na ay meron palang kapangyarihan ng salita ng Panginoon. Meron palang magagawa ang salita ng Panginoon kahit sa pandemyang ito, kahit sa lumalaganap na sakit na ito, meron palang magagawa ang salita ng Diyos.
So kaya po, doon po tayo magkakaroon ng eagerness na i-share ang salita ng Panginoon. Kasi po kung hindi po natin alam na may magagawa pala ang salita ng Diyos, hindi po natin alam na nakakapagpagaling pala ang salita ng Diyos, mawawalan po tayo ng gana na i-share ang salita ng Diyos kasi hindi natin alam eh. Pero kung alam po natin sa sarili natin na buhay ang salita po ng ating Panginoon at nararanasan po natin sa ating mga buhay, so kailangan nandun yung eagerness natin to share the word. Kaya nga po, we are called to preach. Tayo pong lahat. Hindi lang po ang ating mga bishop, hindi po ating mga pastor ang tinawag para mag-share ng salita ng Panginoon. Tayo pong lahat. So hindi naman po ibig sabihin na tayo ay magpipreach. Ibig sabihin, kailangan magaling ka magsalita, kailangan maganda yung outline mo, kailangan ganto ganyan, kasing galing mo si Bishop. Hindi po. Ang importante po ay maihayag natin ano ba yung ginagawa ng Diyos sa buhay natin. So, your life, our life, yun po ang ating ipipreach. Dahil ano ba yung ginawa ng Diyos sa buhay mo? Alam ko po, bawat isa po sa atin, may ginagawa po ang Diyos sa buhay natin. So, wag po tayong matakot na i-share yun. Hindi po kailangan ng malalalim na salita. Hindi po kailangan ng mga kung ano-anong mga salita na kailangan maganda. Hindi po. We are called to preach dahil may ginagawa ang Diyos sa buhay mo. And let's share that sa bawat isa. Amen? So, tuloy po natin. Kaya dapat, lagi nating ihayag ang salita ng Diyos kahit sa gitna ng pandemya na ito. Ayan. So, marami pong, siguro hindi naman po lahat, pero meron pong mga churches na dahil sa pandemya na ito, sa pandemic na ito, yung iba po huminto. Yung iba po hindi nagpatuloy. Kasi nga po, di ba, binabawalan, lockdown. Pero, yun nga, kung kailang mas kailangan po ng mundo ang salita ng Panginoon, bakit po tayo hihinto? Kaya nga po sabi, do not quit. Di ba? So, wag po tayong huminto kahit may pandemya. Marami pong paraan para i-share ang salita ng Diyos, di ba? So there shall always be a time to challenge the power of the Word of God in our lives. So yung po bang mga naririnig po natin every Sunday, every midweek service, na-try na po ba natin siyang kumbaga i-challenge sa buhay natin? Kumbaga, na-try na po ba nating maranasan yung mga naririnig po nating salita? So ito ba ay na-apply natin sa buhay natin? Amen? So sabi po, lagi po nating sinasabi, Lord, Ikaw ang aking kagalingan. Lord, Ikaw ang aking lakas. Pero nung nagka-pandemya, nasan na po? Di ba po? Let's challenge the Word of God. Patunayan po natin sa ating mga buhay. O baka po tuwing Sunday, papasok sa tenga, lalabas sa kabila, wala na. Wala na pong salita, napunta na doon sa pader. Pero yun nga, kailangan every time na tayo ay nakikinig, tayo ay may natatanggap na salita ng Panginoon, dapat po diretso po sa ating mga puso. Para po yun po yung ma-share natin sa bawat isa. So ito po ay intro natin. So tayo ba ay naniniwala sa mga salita na naririnig natin? Ayan pa po ang tanong. Naniniwala po ba tayo sa mga naririnig nating salita? And then, kung tayo po ay naniniwala, huwag po tayong matakot ipahayag ang salita ng Diyos kahit madaming challenges at pagsubok sa buhay. Ayan, alam ko po, bawat isa sa atin may pagsubok, may problema, may challenges sa buhay. Pero dyan po natin mararanasan ang salita ng Diyos. Dyan po natin mararanasan ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Kung wala pong problema, ano pong gagawin ng Diyos? Diba? Wala kang sakit. O paano mo mararanasan yung healing? Hindi ka nagkukulang. Paano natin mararanasan yung pag-provide ng ating Panginoon? So minsan, pinapadanas po tayo ng Panginoon sa mga challenges sa buhay para doon po natin siya maranasan. Amen? So we are called to preach, not to quit. So madaming mga tao ang nangangailangan ng salita ng Diyos. Yun nga po, lalo ngayon,
lumalaga na po sakit, konting sipon, konting ubo, natatakot na po ang mga tao. Kasi yun po yung nakikita nila sa Facebook, yun po yung nakikita nila sa TV, yun po yung naririnig nila sa radyo. Ano po ang sikat? Yung sakit. Kaya po, sa atin po bilang mga Kristiyano, bilang nakakakilala po sa ating Panginoon at bilang naniniwala na meron pong kapangyarihan ng salita ng Panginoon. So, i-share po natin sa mga tao na nangangailangan. Hindi po puro COVID, hindi po puro mga sakit ang nababasa nila, hindi po puro sakit mga napapanood nila. So, dapat po malaman nila na nandiyan ang Diyos. Amen? So, tuloy po natin, may iniwan sa atin ng Diyos na dapat nating gawin. Katulad doon sa 3 servant na pinag-aralan natin. Natatandaan pa po ba natin yung last month nating pinag-usapan? Yung faithful servant. Amen? So, nakita po natin doon na nung umalis po yung master nila, meron pong iniwan doon sa mga servant. Ano po yun? Di ba po yung silver? So, sa atin po, ang ating Panginoong Hesus po ay pumunta sa langit. Tama po ba? Habang tayo po ay naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus, meron po siyang iniwan sa atin na kailangan din po natin gawin. Katulad dun sa 3 servant. Anong ginawa nila, di ba? Ginamit po nila, lumago. O sa atin po ba? Ano ba yung iniwan na sa atin ng ating Panginoong Hesus? Basahin po natin sa Mark 16 verses 15 to 20. Sabi po dito, and then he told them. So, si Jesus po ang nagsasalita dito, sabi dito. And then he told them, go into all the world and preach the good news to everyone. Saan daw po? Go into all the world. So, hindi po sinabing, go dyan sa kanto. Or dyan lang sa Bacoor. Ano pong sabi doon? To all the world. So, sa lahat, pangkalahatan. Anyone who believes and is baptized will be saved. So, kung tayo daw po ay humayo, tayo daw po ay nagpahayag ng salita ng ating Panginoon, kung sino daw po ang maniwala, ay maliligtas. Kung sino po ang hindi maniwala, sabi po dito, but anyone who refuses to believe will be condemned. So sa pag-share po natin ng salita ng Diyos, marami pong mga tao, di naman po lahat, pero meron po talagang aayaw sa sinasabi po natin. Totoo po yan. Kahit magandang balita yung ating sinishare, kahit salita po ng Diyos ang ating sinishare, meron pong mga tao na ayaw tanggapin. Tama po ba? Pero yun nga po, ang sabi dito, na kailangan pa rin nating i-share yan. Maniwala man sila o hindi man sila maniwala, ang importante po, ginawa po natin yung pinapagawa sa atin ng Panginoon. Ano po yun? To share the word in all the world. Share the word through, ano yan? Ulit nga, nawala ako. To share the word sa mundong ito. Ayun. In English ko pa kasi. So, ayun nga. So, kailangan i-share natin ang salita ng Diyos. Bakit po? Kasi hindi naman po tayo yung kumbaga, hindi tayo yung nagpapagaling, hindi po tayo yung magbabago sa buhay nila, kundi po ang Panginoon. Tayo po ay instrumento lang. Tama po ba? So, kapag tayo ay nag-share, so hindi po ibig sabihin na ikaw yung nireject nila. Kung ayaw man nila tanggapin, hindi po tayo ang nire-reject nila, kundi po ang ating Panginoon. Amen? Kaya po wag po nating isipin, ay, hindi ko na lang sisharean kasi kilala ko yan eh. Ano yan? Mataray yan. Tsaka ibang religion yan, hindi naman makikinig sa akin. So minsan, dun po tayo napipigilan, dun po tayo nalilimitahan. Kasi po, yun nga, iniisip agad natin na hindi sila makikinig. But still, sabi nga dito, makinig man sila o hindi maliligtas sila. Kung di sila makinig,
O di makokondem sila. So ang Diyos po ang kikilos para sa kanila, hindi po tayo. Ang gagawin lang po natin, isalita yung gustong ipasabi ng Diyos, at ang Diyos po ang bahalang kumausap sa puso nila. Amen? So hindi po kasi tayong kakausap sa puso nila. Ang Diyos po mismo. So what shall we do with the power of word at this challenging time? So ito pong mga salita na nababasa natin, na nandyan sa ating mga Biblia, ano ba yung kailangan natin gawin dyan? So number 1, we must be stubborn to our faith in the power of the word. Ulitin ko po number 1, we must be stubborn to our faith in the power of the word. So, para po mas malinaw, i-define natin, ano ba yung sinasabing stubborn? Kasi sabi, kailangan daw maging stubborn Ano ba yun? So, ang stubborn po, ang meaning po niyan ay having or showing dogged determination not to change one's attitude or position on something, especially in spite of good arguments or reasons to do so. So, sa madaling salita po, ang ibig sabihin po ng stubborn ay hindi ka magbabago. Hindi po tayo magbago sa ating pinanampalatayanan. Amen? Kung nananampalataya po tayo na ang Diyos ay nagpapagaling, so kahit ano pong mangyari, kailangan yung pananampalataya mo, ganun pa din. Dumaan man yung pandemic na yan, ganun pa rin po ba ang pananampalataya natin? Kung ang pananampalataya po natin na ang Diyos ang magpo-provide ng pangangailangan natin, pag dumating po na tayo ay nagkulang, andyan pa rin po ba yung pananampalataya natin na yan? Kaya po, yun nga, kailangan firm tayo sa ating pananampalataya. Yan po yung kailangan nating gawin. Tignan po natin sa 2 Timothy 4:2. 2 Timothy 4 verse 2. Sabi po dito, preach the word of God. Be prepared whether the time is favorable or not. So tanong ko po sa bawat isa, diyan po sa ating mga tahanan din, ano po ba ang season natin ngayon? Favorable ba o hindi? Sagot, pwede po kayong sumagot. Ano po ang, sa tingin po ninyo, ano ba ang time natin ngayon? Favorable ba yan na mag-preach o hindi? Favorable. Pero dahil po sa lumalaganap na pandemic, minsan po, ang iniisip na ibang tao, huwag ka nang pumunta dyan. Huwag ka na mag-church. Bakit? Kasi may ngayon may kumakalat na virus So, lumalabas po na ang time natin ngayon is not favorable. Dahil marami pong pumipigil Maging ating gobyerno, di ba po? So, ibig sabihin, our time now ay medyo hindi favorable. Pero ano po yung sabi dito? Preach the word of God. Favorable man o hindi. So kahit po anong mangyari, hindi po magbabago yung faith natin sa ating Panginoon. Amen? Ano po yung kailangan ng tao? Healing. Kung faith natin healing, let's share it. Amen? Kaya nga po tayo tinawag upang mag-share para malaman po ng mga tao na buhay ang ating Panginoon. So next po, huwag tayong titigil sa pagpapahayag ng salita ng Diyos sa kahit anong panahon ng ating buhay. Ayan, bawat isa po sa atin, hindi lang po ang pandemic na ito. Alam ko po, bawat isa po sa atin may kinakaharap na pagsubok, maliit man yan, malaki man yan, andyan pa rin yan, pagsubok pa rin yan sa buhay mo. Pero ano po ba yung faith natin? Andyan pa rin po ba? Firm pa rin po ba? O medyo gumigewang na po? So kayo lang po ang makakasagot niyan. Kayo po ang nakakaranas niyan sa ating mga buhay. Kasi po minsan kahit konting bagay, maliit na bagay, o kaya pangyayari sa ating buhay, minsan napipigilan na tayo. Ano po example? Halimbawa lang po, umambon. Di naman po ganun kalaking problema, di ba po? Umambon. Ay, hindi na lang ako punta, baka magkasipon ako, baka isipin nila, may COVID ako. Ang dami na po nating agad rason.
Di ba po? Ano pa po? Wala kang kasama. E paano po pagka tayo ay inassign ng ating bishop? O sige, mag-handle ka ng Bible study. 2 kayo ni ganito, ha? Sabi ni bishop. E paano po pag one time, wala yung kasama mo? Ay, hindi na lang ako pupunta. Wala naman din siya eh. Wala yung kasama ko eh. Huwag na lang. So minsan yung mga bagay na gano'n na maliliit, yun po ang nakakapigil sa atin para i-share ang salita ng Panginoon. Ano pa po? Minsan, inuuna po natin ang ating paglalaba. Or minsan, may birthday na kaibigan mo. Diba? Maliit na bagay, pero kung makikita po natin, malaking bagay po yan sa Panginoon. Bakit po? Tayo po yung tinawag niya eh. Ikaw yung tinawag niya to preach the word, pero pagpapalit mo po dun sa mga bagay na yun. Ipagpapalit ba natin ang salita ng Panginoon dito po sa mga bagay na to? So, kailangan po alamin natin yung priority po natin sa ating buhay. Ano ba yung kailangan talaga nating i-prioritize? Ano ba yung kailangan nating unahin sa buhay na ito? Yes, maganda ang trabaho, okay po yan. Di ba po? Maganda po ang maglaba kasi syempre kailangan mo maglaba. Pero yan ba yung priority mo sa buhay mo? Ano ba yung kailangan nating unahin? Share the word of God. Obey the word of God. So we must be firm in our faith. Commitment is commitment, may pandemya man o wala. Ano po ba ang commitment mo sa Panginoon? Lord, sabi nung kinausap mo ako, Panginoon, sabi ko sa iyo na yung first love ko sa iyo, di ba? Nung una tayong naging born again, nung una tayong naging Kristiyano, una nating nakilala ang ating Panginoon, ano po ang madalas nating sinasabi sa Panginoon? Lord, ibibigay ko sa iyo ang buhay ko. Lord, gamitin mo ang buhay ko. Tanong po natin ang buhay natin ngayon. Andyan pa po ba yung first love natin sa Panginoon? Andyan pa po ba yung fire natin na, yun nga, i-share ang salita ng Panginoon? O sa konting bagay lang, wala na tayo. So, kumbaga, everyday dapat i-renew natin yung pagmamahal natin sa Panginoon. Yung first love mo, yung pag-aalab ng puso mo na mag-serve sa ating Panginoon. Para hindi sa konting bagay, hindi sa konting pangyayari sa buhay natin, ay sumusuko na po tayo. Hindi na po natin gagawin yung pinapagawa sa atin ng Panginoon. So pag sinabi po kasing quit, di ba sabi dun sa pinag-aaralan natin, we are called to preach, not to quit. So minsan po kasi, kahit sa maliit na bagay, nagki-quit na tayo. Kasi po, baka iniisip natin, pag quit, ay hindi na tayo, aalis na tayo sa church. Diba? Baka po ganun agad pag sinabing quit Pero hindi po. Once na pinagpalit po natin ng isang bagay sa ipapagawa ng Diyos sa atin, it means we're quitting. Amen? So, alam niyo po yung, di ba, yung kanta natin na nothing is impossible. Ayan. Alam niyo po lahat yan. So ano ba yung lyrics na sinasabi doon? Minsan po lagi nating inaawit to Lagi nating kinakanta, pero nabubulay-bulay po ba natin yung mga sinasabi doon? O basta kanta lang, kasi kanta yan may tono. Pagkatapos nating kantahin, ano ba yung sinabi doon? Pero basahin po natin yung lyrics nitong kanta na ito. Yung sinasabi po doon sa verse 1. Sabi po dito, I'm not gonna live by what I see. Ayan. I'm not gonna live by what I see. Kung titignan po natin itong lyrics na to, marami pong laman. Hindi lang po siya basta, I'm not gonna live by what I see. Pero, isipin po natin, i-apply natin sa buhay natin. Minsan po ba, pag may nakikita tayong hindi maganda, ano po nangyayari? Yun nga, katulad nito, umulan, umambon, nakita natin, pumapatak ang ulan. Hindi na tayo punta ng church. Hindi na tayo mag-share. Ano na po yung kinanta natin? Sabi natin, I'm not gonna live by what I see. Asan na po yung stubborn sa ating faith? Yung hindi nagbabago sa ating pananampalataya? Nasaan na po? Yes, alam ko po, lahat tayo nagfe-fail. Iski po ako. Lahat po tayo tinuturuan ng Panginoon dito. Kaya po, yun nga, ano po yung next verse?
Sabi po dito, next lyrics, I'm not gonna live by what I feel. Ayan po. Ito po talaga ang mahirap. Pag tinamaan po ang ating pakiramdam, ang ating emosyon. Amen? So minsan po, last minute, biglang masasaktan ka. Diba? Bigla ka na lang, kumbaga, may bigat sa puso mo. Asa na po yung ginaawit natin? Sabi po dyan, I'm not gonna live by what I feel. Ito po ba ay naiisa buhay po natin? Kaya po, importante na ang bawat inaawit po natin, hindi lang po siya maging ritual na awitin, bagong kanta man yan, lumang kanta man yan, ang importante po yung laman ng kanta. Yan po ba ay nararanasan sa ating mga buhay? So the Word of God can heal sickness, kaya mas kailangan ng mundo ngayon ng salita ng Diyos. So katulad nga po ng sinasabi ko, alam po ng bawat isa sa atin, sabi niyo po sabi po natin alam mo sa sarili mo may kapangyarihan ng salita ng Panginoon Yun nga, pero minsan ikinahihiya natin. Hindi natin maipag-pray yung may sakit. Bakit? Yun nga, nauuna po yung hiya, nauuna po yung takot. So nasa na po yung firm na pananampalataya natin sa ating Panginoon. So number 2, ano ba yung gagawin natin sa salita na ito? We must stand boldly to preach the word at a time like this. Ulit po, we must stand boldly to preach the word at a time like this. Tayo po ay tumayo. Stand boldly. Firm. Kahit po pinipigilan tayo. Di ba po? Marami pong pumipigil sa atin. Huwag ka na pumunta dyan. Yun nga, dahil may kung ano-ano dyan. O ibang dahilan. So kailangan, alam natin sa sarili natin, Lord, commitment ko to sa'yo. Hindi ako nag-commit kay Bishop. Hindi ako nag-commit sa ministry ko. Hindi ako nag-commit kung kanino man, Lord, ito po ay commitment ko sa'yo. Kaya kahit ano pong mangyari within the ministry, ano man pong mangyari within the church, ano man po yung naririnig natin within the church, sa loob ng church, ano man po yung nakikita natin sa ating ministry, ano man yung naririnig natin, wala po tayong dahilan para mag-quit. Kasi po, hindi po natin ito ginagawa para sa kanila. We are doing this para sa ating Panginoon. We commit ourselves para po sa ating Diyos. So, paano pag may nagsabi sa'yo na huwag ka na pumunta dyan, may COVID, ano gagawin natin? So, example po, may isa kang kamag-anak or may isa kang kaibigan. Sinabi sa'yo, malapit sa puso mo, pinagkakatiwalaan mo, pero ang sabi sa'yo, huwag ka na pumunta kasi delikado ngayon, lockdown. Ano po yung isasagot natin? Ano po yung laman ng puso natin na sasabihin natin sa Kanya? So kayo po ang makakaalam niyan. Tanong ko po yan sa inyo. Sagutin niyo po sa inyong mga isip, sa inyong mga puso. What if? Alam ko po, naranasan na natin yan dito. Di ba po? Ano ba yung gagawin natin? Are we willing to stand pa rin? Are we willing to do pa rin yung kailangan nating gawin? So are we gonna stand boldly to preach o mag-quit na tayo? Amen? So this is not the time to complain about the sufferings the church is passing through, but to use every available technology to preach the word. So hindi po ito yung time na tayo ay magsisihan. Hindi po ito yung time para ungkatin anong problema ng ating simbahan. Anong problema ng ating ministry? Hindi po ito ang time. Ano ba yung nararanasan natin ngayon? Yan ba ang kailangan nating pag-usapan? Pag-uusapan po ba natin sa loob ng church ay puro na lang negative? So ano pong sabi dito?
but to use every available technology to preach the word. Marami pong paraan, katulad po ng ating live stream ngayon. Kahit po wala po kayo dito sa lugar na ito, but still, tignan po natin yung internet, yung inyo pong mga cellphone, yung inyo pong mga computer, nagagamit po natin para po makarinig ng salita ng ating Panginoon. So, hindi po tayo malilimitahan ng kaaway. Diba? Ang daming ginawa ng kaaway, nagdaang taon na ito. Pero nakita po natin, yung faith ng atin pong bishop, diba? Grabe. Anong nangyari kahit anong dumaan? Diyan pa din, tuloy pa rin. May live stream, kaya po nandyan ang live stream natin, yung internet natin. Malaking bagay po yan. Magagamit po natin yan to share the word. So those who believe will be saved. And those who refuse will be condemned. So basahin po natin ito ulit. Sa Mark 16 verses 15 to 16. Mark 16 verses 15 to 16. Sabi po dito, di ba? Go into all the world and preach the good news to everyone. Anyone who believes and is baptized will be saved, but anyone who refuses to believe will be condemned. Kahit po, yun nga, kahit mayroong hindi nagugustuhan sa salita natin. Siguro po ako sa mga oras na ito, may mga tao siguro hindi nag-a-agree sa sinasabi ko, but still okay lang. Dahil ang Diyos po ang magbabago sa ating mga puso. Tayo po ay instrumento lang po tayo. Let's just preach the word. Si Lord na ang bahala kumilos. So number 3, we must stand to demonstrate the power of the word. Ito po maganda. Ulit po, we must stand to demonstrate the power of the word. Sa Mark 16 verses 17 to 18. Sabi po dito, these miraculous signs will accompany those who believe. They will cast out demons in my name, and they will speak in new languages. 18, they will be able to handle snakes with safety, and if they drink anything poisonous, it won't hurt them. They will be able to place their hands on the sick, and they will be healed. So ito po yung sinasabi ko po kanina na ang Diyos po ay may gagawin sa buhay mo. Di ba po? Naniniwala po ba tayo dyan na ang Diyos ay may gagawin sa buhay ng bawat isa sa atin? So ayun po yung mga bagay na pwede nating i-share sa kanila. Ipakita sa kanila na ang Diyos ay may ginagawa sa buhay mo. Pag nakita po nila yung liwanag na meron ka, kaya nga po sinabi tayo daw po ay mga asin. Diba? Kung meron pong nakikita sa atin na ginagawa ng Diyos sa buhay natin, kahit po hindi ka magsalita, kahit po hindi tayo magsalita, we are preaching sa pamamagitan po ng buhay na meron tayo. So, kailangan po i-demonstrate natin yung salita ng ating Panginoon. The power of the Lord. Sa pamamagitan po yan ng ating mga buhay. So, God will use us to heal people, to change people's lives for the salvation of the people. So, gagamitin po tayo, pero hindi po tayo mismo ang magbabago sa kanila. So, katulad po ng isang instrumento, halimbawa po itong gitara na to. Yes, maganda. May string, may cord, nakakonect sa amp. Pero po, kung walang gagalaw, walang magpi-play, tutunog po ba? Mararanasan ba natin yung ganda ng tunog ng gitara? Hindi po, di ba? Kasi yan lang siya eh. Maganda nga. Wala namang gagamit. Wala pong mangyayari. Ang salita po ng Diyos, maganda. Tama po? Ang salitaan po ng Diyos, powerful. Pero kung walang tao na willing na gamitin ito, na i-share ito, wala pong mangyayari. Andyan lang po yan sa libro na yan. Pero po, kung tayo po bilang mga Kristiyano, willing na ipagamit ang ating buhay
tayo po ay willing na i-share ang salita ng Diyos, ang kapangyarihan ng salita ng Diyos, yan po ay kikilos sa buhay ng mga tao. Amen? So, there are deadly pestilence like cancer, all sorts of fevers, and the latest and most famous today, yun nga, yung COVID. Kumbaga, noon pa lang marami na pong sakit Cancer, o kung ano-ano mang sakit na yan. Pero ano po yung sumikat ngayon, di ba? Ang kinakatakutan po ng lahat, COVID. Sipon, bulang, COVID. Mas natakot pa sila dyan kaysa sa cancer sa totoo lang. Yan po ang laging balita. Di ba? Preach, pray, and demonstrate. Demonstrate po natin na may kagalingan sa ating Panginoon. Ipakita po natin sa atin pong mga tao sa paligid. I-demonstrate po natin sa kanila na totoo ang Diyos, na buhay ang Diyos. Na mayroon pong magagawa ang Diyos sa panahon ngayon. So there is power in the name of Jesus. Allow ourselves to be used by God. Yun lang po ang kailangan natin gawin. I-allow natin ang ating sarili. Minsan po kasi ang dahilan natin, sila ang ano dyan. Sila ang magaling dyan. Sila kasi yung leader Diba? Sila kasi yung pastor Hindi ko naman calling yan Hindi naman ako marunong mag-share ng ganyan Pero yun nga, hindi mo kailangan gawin na talagang, yun, alam mo yun, talagang isulat mo. Sabihin mo lang anong ginagawa ng Diyos sa buhay mo. So do not complain, just do what the Lord says. So wag po tayong, yun nga, mag-complain, magdahilan. Yes, minsan dumadating sa buhay natin, nagdadahilan po tayo. Diba? Alam po natin yan sa sarili natin, maging ako. Pero yun nga, tinuturuan tayo ng Diyos at pinapaalala po sa atin ng Diyos na tayo pong lahat ay tinawag niya to share His Word. Tayo pong lahat ay tinawag niya hindi lang dahil kailangan nating kumanta, kailangan may leader sa gantong ministry, kailangan may tatayong leader dito, o kailangan ikaw ang, ano pa ba? Basta ganun. Ano ba yung mga bagay na nagiging stuck na tayo doon? Diba? Ito na lang ba tayo? Song leader na lang ba tayo? Ano na ba? Ito na lang ba ang kailangan nating gawin? Pero yun nga, pinapaalala po sa atin ng Diyos, lahat po tayo ay tinawag niya to share the word. Lalo po ngayong panahon na ito. Amen? So let us be strong in our faith. Do not be afraid to preach and demonstrate. So kailangan po yung faith natin, yun nga, strong, stand boldly, and let us demonstrate yung ginagawa ng Diyos sa buhay natin. The power of the Lord, preach and demonstrate the power of the Lord even in the midst of the pandemic. The name of the Lord will not be put to shame in our time. So ito po ang maganda. Hindi po tayo ipapahiya ng salita ng ating Panginoon. Kailangan lang po nating, yun nga, sabihin, ibuksan ang ating mga bibig at hindi po tayo ipapahiya ng salita ng Diyos. So wag po tayong matakot. Magkaroon tayo ng eagerness to share. Yun nga, kung sa umpisa, nauutal ka, okay lang. Ang importante, you are doing yung pinapagawa sa atin ng Diyos. Kasi hindi naman po ito pagalingan Hindi po ito pagalingan ng salita. Hindi po ito pagalingan ng outline. Hindi po ito pagalingan ng paggawa ng ganito. Ang importante po dito ay, yun nga, you allow yourself to be used by God. Magaling ka man o hindi, okay lang. Gagamitin ka ng Panginoon. We are called to preach, not to quit. So yung pong mga salita na ito, we are called to preach, not to quit.
Maikli lang pero yun nga, minsan sa buhay natin ang hirap gawin. Mahirap pong patunayan. Nasasabi natin, lagi nating idinideclare, buhay natin, yes Lord, I'm your servant. Handa akong magpagamit sa iyo. Pero pag tayo po ay mag-isa na lang sa ating mga tahanan, tayo po ay nasa, kumbaga, Monday, Tuesday, wala tayong service ng Tuesday, ano na po? Ayun pa rin po ba yung pinapananampalatayanan natin? Or, yun nga, wala tayo sa church eh. Sige, wag muna. So, lagi po nating tandaan na ang Diyos po ay hindi po tumitigil na kumilos sa ating mga buhay. Ang Kanya pong mata ay nasa atin po 24/7. Hindi po tayo nandito ngayon para sa church na ito. Hindi po tayo nandito ngayon, hindi po tayo nanonood ngayon dyan sa ating live stream. Hindi po dahil midweek ngayon, dahil sabi po ng ating bishop, hindi po. We are doing this because commitment po natin sa ating Panginoon. Amen? So, bawat isa po sa atin, let's renew yung ating pong first love sa ating Panginoon. Yes, nag-fail tayo minsan, madalas nag-fail tayo. Pero hindi pa po huli ang lahat. Let's renew our first love, yung fire na meron sa ating mga puso. Muli po nating pag-alabin. Amen? So sa gabi pong ito, tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito, Diyos, na muli mong ipinaalala sa amin, Panginoon, na kami po, Diyos, ay iyong mga servant. Muli mong ipinaalala sa amin, O Diyos, na hindi namin ginagawa ito para sa tao. Magustuhan man ng iba ang aming sasabihin o hindi. But still, Lord, ang aming mga puso ay handang sumunod sa iyo. Marami man kami, O Diyos, naririnig. Marami man kami, O Diyos, nakikita. Panginoon, nasasaktan man kami sa aming mga naririnig. Nahihirapan man kami sa aming mga nararanasan ngayon, Panginoon. But still, Lord, our commitment for you is the same. Lord, we will not quit. We will not stop. We will keep moving forward, O Diyos. We're not gonna live by what we see. We're not gonna live by what we feel, Lord. Lord, patawarin mo po ang bawat isa sa amin. Dahil marami kami, O Diyos, dahilan para hindi namin gawin ang pinapagawa mo. Nagiging dahilan namin na aming kakayahan. Nagiging dahilan namin ang nangyayari sa paligid. Lord, we're sorry. Once again, Lord, here we are, renewing our first love. Ano ba yung naramdaman namin nung una ka namin nakilala, O Diyos? Ano ba yung pagmamahal namin sa iyo nung una mo kaming kinausap, Panginoon? Lord, here we are. We allow ourselves to be used by you. Favorable man o hindi ang oras, Panginoon. We are here. Nandito ako, Panginoon. Nandito kami, O Diyos.
Make us your instrument. Gamitin mo kami, Panginoon. Lagi naming inaawit, narito ang buhay ko. Panginoon, gamitin mo. Pero minsan, Panginoon, di namin nagagawa. Lord, this time, bring your first love. Lord, we open up our hearts. Search our hearts tonight, Panginoon. Kausapin mong bawat isa sa amin ngayong gabi, Panginoon. At muli mong ipaalala sa amin yung mga ginawa mo sa aming mga buhay. How good you are in our lives. How faithful you are in our lives. Lord, we thank you for everything that you have done. You gave your best for us. Binigay mo ang pinaka-the best mo para sa amin, Panginoon. But still, Lord, we failed you. But this time, Lord, we will give our best for you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord, sa gabi pong ito, we will be firm in our faith, in our commitment for you. We will stand boldly. Ano man ang panahon, Panginoon. And we will demonstrate ang iyong kapangyarihan sa mga tao. We thank you, Jesus. We thank you for tonight. Maraming salamat, Panginoon, sa pangungusap mo sa bawat isa sa amin. We praise your name. We glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Sige po, dako po tayo sa ating pagbibigay. Basahin ko lang po sa John 6:5-8. Sabi dito, tumanaw si Jesus at nang makita niyang dumarating ang napakaraming tao, tinanong niya si Felipe, saan kaya tayo makakabili ng tinapay upang makakain ng mga taong ito? Sinabi niya iyon upang subukin si Felipe, sapagkat alam na niya ang kanyang gagawin. Minsan ho ba sa ating buhay, tayo'y nagda-doubt sa Panginoon? Baga, nagda-doubt tayo kung yung word ng Lord na, yun nga, minsan sa ating buhay, pag nagigipit tayo, minsan umiiral yung kaisipan natin na ito dapat ang gagawin. Kaya inalaw ng Lord yung nasubukin si Felipe. Ituloy natin dito. Sapagkat alam niya ang kanyang gagawin. Sumagot naman si Felipe, sumagot naman si Felipe, kahit na po halagang 2 salaping pilak na tinapay ay di sasapat para makakain sila ng tigkakaunti. Kung makikita natin, nagda-doubt si Felipe, na parang hindi niya nakikita na inalaw ni Lord na, alam mo yon, syempre alam na niya na ano yun makapangyarihan si Jesus Pero umiiral pa din yung isip niya na nagda-doubt siya na parang hindi kayang gawin ni Jesus na pakainin yung tao. Diba ito yung tinapay at saka yung isda na dala ng bata. Yun nga, minsan sa ating buhay, nagda-doubt tayo kung anong kayang gawin ng Diyos sa ating buhay. Kaya minsan, di ba, pag kapos ka na, pag wala ka na, glulugmo ka lang dyan, wala kang gagawin. Kasi nga, parang,
parang iniisip mo na, yun nga, sabi nga, nung nangyari kay Felipe, akala niya hindi kaya gawin ni Jesus na yung miracle na kayang pakainin yung, yung napakaraming tao. Kaya tuloy natin. Bilak mga kainan. Sinabi ni Andres na isa sa kanyang mga alagad at kapatid ni Simon Pedro, meron po ritong isang batang lalaki na may dalang 5 tinapay at 2 isda. Subalit, sasapat kaya ang mga ito? Kumbaga nagda-doubt din si Andres. Kumbaga nagda-doubt din siya, parang ilan yung isda? Ay tinapay, 5 tinapay, tsaka isda. Kumbaga tiningnan niya yung halaga. Kumbaga ang Diyos sa ating pagbibigay sa gabing ito, hindi siya nakatingin kung gaano pa kalaki ang ibibigay mo. Kung 1 milyon yan, kung hindi tao sa puso mo, wala, useless lang yan. Kumbaga, kung sa ating, yun nga, yung nagda-doubt si Andres, na parang, alam mo yun, yung sabi dito. Yun nga, yung bata. Bigyan din ko dito yung bata, no? Yung attitude ng mabuting bata. Kumbaga, ito, tested ko ito eh. Kumbaga, yun nga, may nilagay ako dito yung isa. Kumbaga, yung isang bata, hindi nag-aalinlangan. Di ba yung mabuting bata? Hindi yan nag-aalinlangan. Kaya tanungin ano mo sa kanya. Kaya ito nga, parang yung nabasa ko ito, tinest ko to kay Aziel, tsaka kay Asher. Kumbaga, pag kumakain sila, sabi ko, pahingi. Kumbaga, hindi sila gumagano na, ayoko. Akin lang to. Diba, nagugulat ako, gumagano si Asher. Binibigyan niya ako. Kumbaga, joke lang, ginaganon ko siya. Pero yun nga, parang in-apply ko kung talagang ganun ba talaga ang attitude ng bata. Yun nga, sabi nga dito, sa pangalawa, hindi nangihinayang. At sa pangatlo, hindi madamot. Kumbaga, tulad ko itong ugali ng bata na to sa ating buhay, sa pagbibigay sa atin ng Diyos. Kumbaga, huwag tayong mag-alinlangan, huwag tayong manghinayang kung gaano man yung kalaki ang ibinibigay mo sa Lord. Kasi ang Lord naman mag-multiply nun eh. Kaya huwag tayong maging madamot. Minsan, di ba? Ito na lang natira sa pera ko. Iniisip mo, gagamitin ko to, bibili ko ng ganito, or ibabayad ko sa ganito. Yun nga, parang pumapasok na naman sa isip mo na yung doubt na parang hindi kayang gawin ng Lord, i-multiply yung pera mo kung anong meron ka. Kaya sometimes nga, di ba, pumapasok sa isip natin na, ganyan to. Kumbaga yung binasa natin dito, yung isang bata na, kumbaga, yung sinabi ni Felipe, yung may isang bata dito, may dalang tinapay tsaka isda. Kumbaga, do you think pa, sinabi ng bata na ayaw ko, akin lang to? Di ba, walang sinabi doon. Kumbaga, ibinigay niya. Kumbaga, ganun din sa ating buhay. Kung anong meron tayo, ibigay natin sa Panginoon. Kung ano man yung halaga na meron tayo, ibigay natin sa Panginoon. Amen o ba? Amen. Kung gusto mong pagpalain, magtanim ka. Amen. Sabihin mo ka sa katabi mo, kung gusto mong pagpalain, magtanim ka. Kaya, baga, yun nga, bigyan ko din yung bata talaga dito, yung doon ako na-amaze. Kasi doon ako na talagang wala siyang alinlangan, wala siyang doubt na ibigay kung ano yung meron siya. Sabi nga sa 2 Corinthians 8:12, sapagkat kung bukal sa kalooban ng iyong pagbibigay, tatanggapin ng Diyos ang iyong nakayanan. Hindi niya hinihintay na magbigay kayo ng hindi niyo kaya. Di ba? Amen. Hindi talaga nakatingin ng Lord kung ano man yung amount na inibinigay mo. Kumbaga nakatingin pa rin ng Lord sa puso mo. Amen. Kaya, kasi hindi kasi nalilimitahan ng Diyos eh. Kumbaga, abundant talaga ang Lord eh. Mayaman ang ating Diyos na buhay. Kaya nga, kung parasahin natin yung John na yon, baga yun, di ba, inoffer ni Lord yung bread and yung fish. Baga, nag-multiply siya, di ba? Kaya nung nakita natin din, di ba naman makita natin, nahulog yung isda at saka bread doon.
Baga, meron pa din ginamit ang Lord na para mag-multiply yung tinapay at saka bread. Kaya sa ating buhay, hindi lang na uupo lang tayo diyan, 'di ba? Mag-aantay lang tayo ng blessing. Kumbaga, inalaw pa din ng Lord para kumilos tayo. May gagamitin pa din ng Diyos sa buhay natin na para pagpalain tayo, ganun. Kaya kami nga nung wala akong pera. Wala talaga akong wala na talaga akong income eh. Pero yun nga, pag nagkakaroon ako ng kaya Shem, na nagawa kami ng yung kulungan ng aso. Kaya yun, doon ko nakita na hindi lang talaga yung faith without action is death. Kailangan mo talagang i-step yung sarili mo para pagpalain ka ng Diyos. Kasi ang pagpapala nandyan lang eh. Depende lang sa'yo kung paano mo siya i-grab. Kasi hindi naman ang pagpapala mahuhulog bigla sa'yo eh. Hindi na maging sihuan tamad ka. Na mag-aantay ka lang ng pagpapala. Kaya yun nga, meron din akong nakausap na sabi nga niya, dumating sa time na parang sarili na lang niya na itong gagawin ko kasi ayokong anong tawag nun? Yung kakapusin. Mawawalan, ganyan. Pero inalaw pa din ng Lord na kinapos talaga siya hanggang zero. Na-zero siya. Hanggang sa nagkukentuhan kami. Hayaan mo ang Lord na kumilos sa buhay mo. Kasi ganun ako eh, tested ko yun eh na kumilos talaga ang Lord. Kaya yun, ganun lang siya. Kinabukasan, nagkaroon kami ng project. Kaya doon na magtapos, nung natapos na, niron kaming blessing. Yung sabi niya, grabe talaga ang Lord, no? Talagang, andyan talaga siya. Kasi, biruin mo. Di ba? Sumasagot ang Lord. Pag anong ngihilingin mo, sumasagot talaga ang Lord eh. Kaya, minsan talaga, antayin natin ang Lord. Wag natin pangunahan. Kaya, yun lang. Manalangin tayo, panalangin natin yung ating kaloob. Hallelujah, Lord. Panginoon, salamat, Panginoon, sa gabing ito na kami po'y karoon na pagkakataon na mag-alay sa iyo, Panginoon, mag-offer, Panginoon, sa iyo. Tunay, Panginoon, hindi ka naman nakatingin, Panginoon, sa amount. Bagkos, Panginoon, nakatingin ka sa aming puso, Panginoon. Ito po'y aming inaalay para sa iyo, Panginoon, pamagamit, Panginoon, sa iyong sambahan, Panginoon, Lord God. Salamat, Panginoon, at pagpalain mo, Panginoon, ang iyong mga anak, Panginoon, na magbigay sa gabing ito. Panginoon, ikaw magbigay sa kanila ng doble, Panginoon, at nagmaapaw na pagpapala, Panginoon. Panginoon, salamat sa iyo, Panginoon, ang pinakamataas na papuri, pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Muli po tayong tumayo. At muli po nating ibigay ang lahat ng papuri, lahat ng pagsamba sa ating Panginoon. Amen. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ika'y kasama o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa kung nakikita pagkapiling ka.
sa'yo lamang iaalay. Ang puso ko'y narito, ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Tayo po'y manalangin. Yes, Lord, Heavenly Father, Lord, salamat po, Panginoon, sa gabing ito muli, Lord God. Salamat, Lord God, sa mga salita mo, Lord God, na tunay nga, Lord God, na amin pong maisa pamuhay, Panginoon. Lord, salamat po, Lord God, na kami po ay tinawag niyo, Panginoon, upang mag-preach, Lord, na mag-share ng iyong word, Panginoon, napapanahon man o hindi, Panginoon. Lord, tunay nga, O God, na ang mga salita mo, Lord God, ay tumimo at maisa pamuhay namin, Lord, at malakaran namin, Lord God, ang iyong kalooban, Panginoon. Lord, salamat po muli, Lord God, sa taong ginamit mo, Lord God, sa anak mo, Lord God. Lord, tunay nga, Lord God, patuloy niyo siyang bigyan ng kalakasan, Lord God, ng wisdom, knowledge, at understanding na namumula pa sa iyo, Panginoon Diyos. At salamat po, Diyos, patuloy niyo kaming ingatan, Lord God, gabayan, Lord God, na ang kalooban niyo lamang po, O Diyos, ang aming malakaran, Lord God. Salamat po muli, Lord God, sa gabing ito, Lord God, maging ang mga tao, Lord God, mga kapatiran namin, Lord God, na nakinig at nakipanood, Lord God, sa live streaming na ito, Lord God. Lord, alam po namin, Lord God, na kinausap niyo po ang kanilang mga puso, Lord God, na nangusap ka po sa kanila, Lord God, na sa bawat makakasalamuhan namin, O God, Lord, ang iyong mga salita, Lord God, ay ma-share namin, Lord God, ang iyong kabutihan, ang iyong katapatan, ang iyong buhay na salita, Panginoon, sa aming buhay, Lord God, ay ma-share namin sa kanila, Lord God, kung paano ka kumilos, Lord God, kung paano ka nagpapagaling, Lord God, at kung paano ka gumagawa ng miracles, Lord God, sa aming buhay, Lord God, ay gawin niyo rin po sa mga makakashare namin, Lord God, ng iyong salita, Lord God. Tunay nga, O Diyos, sa iyo po namin itinitiwala ang lahat, Panginoon. Ikaw po ang patuloy na kumilos sa buhay ng bawat isa, Lord God. At salamat muli, Lord God, sa gabing ito, Lord God. Sa iyo po namin tinitiwala at ibinabalik, Lord God, ang aming mataas na papuri, pagsamba, pasasalamat sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Muli po tayo magkita-kita sa Friday, sa ating pong morning devotion and sa soaking po natin sa gabi. So maraming salamat po. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.